Eto na mga kachika ang bago nating best friend sa araw-araw. Happy New Year mga kachika and welcome back to my channel! So, in today's episode, itetest natin ang isang product na nabili ko sa Lazada. Talaga sa struggle ko everyday dahil nga sa nagtatrabaho ang mamshi nyo, yung pag-aayos ng hair ko, like yung pag-blow dry at saka yung pagpa-plancha. But recently, hindi na ako nag-blow dry kasi masyadong maaga yung pasok ko, 7 AM. So dumarating na lang ako sa opisina na medyo basa-basa pa yung buhok ko and then doon ko na lang din siya pina-plancha. So nung December, may napadaan sa wall ko na parang ang ganda lang yung tingnan na pag nire-rotate ng model nung doon sa video. So in-order ko na din siya. Ang presyo niya, nung nakuha ko, is $899. Dumating yung package, lukot-lukot siya. See? Lukot-lukot siya. Bubble wrap yung package, pero lukot-lukot na yung box. And inside, yung product itself, naka-bubble wrap din siya. Ang box ay may kasamang parang instruction. It's made in China. May flag ng China. Safety instruction, yes. Powerful 1,200 watts motor. Lightweight. Ceramic heater. May maintenance and care. Operating instructions. Warranty policy instructions. Ang importante lang dito is alam natin kung ilang watts yung gagamitin natin. What else? Tingnan natin yung body. Ang sabi niya dito is, this is lightweight body. Check naman siya. Parang kalahating kilo lang siya. Ionic technology for reheating hair. Ito yata yung tinatawag na ionic whatever. Ceramic heater. Ito naman is ceramic. Mukhang ceramic naman. Hindi naman siya plastic. Gusto ko nga siyang kagatin eh. Pero mukhang ceramic naman siya. Yung body nung comb. Nakalagay din dito ay at ang importante pala dito, may note pala dito na binasa ko kanina. During the first few minutes when initial use, you may notice smoke and a slight odor, which is normal and will quickly disappear. So, let's try the product na. Ayan, sinaksak ko na siya and hindi naman siya umiinit. Hindi siya umiinit. May dun sa settings niya, mayroong tatlong pamimilian. May low, may medium, may high. Tapos off yung blue. So, itatapat yung arrow doon. Let's try si low. Okay naman si low. And I just would like to mention na medyo basa-basa pa yung buhok ko. Parang siguro mas effective or mas madaling magpatuyo ng buhok kapag medyo basa pa. As compared dun sa super dry na yung buhok mo tapos i-blow dry mo. And as you notice, manipis lang yung buhok ko. So siguro mabilis lang to. At yun yung si low. Try natin si middle. Oh. Actually, madali siyang i-glide eh. Pag nire-rotate, pwede na siyang i-rotate. Yan si middle. Eto si low. Parang mas malakas si low, no? Try natin si high. Yan si high. Ito si low.
So, yung napansin ko lang, si low at saka si high, pareho sila nung buga. Kung maririnig nyo yung ginawa ko kanina, pareho sila nung buga, and then si middle yung pinakamahina. So far, di ko pa naaamoy dun sa sinasabi niya kanina sa instruction na meron parang burning scent na maaamoy tayo. Pero dito, mainit na siya. See? So, gagawin ko, tatapusin ko na lang muna yung buong buhok ko, and then, I'll update you guys later kung anong magiging itsura. Surprisingly, tapos na yung pag-blow dry sa buhok ko. Tapos na yung pag-style natin sa buhok ko. Very easy lang. Kinomb lang natin siya ng panoob. And hindi ako umalis sa low setting. Hindi ako nag-middle at hindi ako nag-high. Kasi nga, yung buhok ko talaga is naturally very thin. Pag makapal yung buhok mo, kakailanganin mong i-section yung buhok mo para madali mong makuha yung mga nasa likod. Pero, in my case, na kasi nga, sobrang nipis ng buhok ko, hindi ko na kailangan ng sectioning. So, ayun siya. At, what surprises me more is that hindi ako gumamit ng heat protect. Wala akong ginamit sa buhok ko. Hindi tayo gumawa ng hair prep para maglagay ako ng oil or something. But, yung end result, yung quality nung na-blow dry niya is really nice. It's soft. Kung makikita niyo dun sa video, 2 minutes lang or less than 2 minutes ko lang nakuha lahat ng to. So, for me, yung capability niya as kung ano yung product na to, which is magkasama si blow dryer at saka si plancha, kayang ibigay itong product na to, and it's very lightweight. But then hindi to kakasya sa handbag ko kasi see, look at that, kasing laki siya ng braso ko. Iwanan ko na lang siya sa office. Yung worry ko din kanina na kung yung burning scent na maaamoy natin, hindi siya umabot sa level na yon. Probably because nasa low lang tayo ng settings. And this one, mabilis din nag-subside yung heat na naramdaman ko kanina when we started this. And the bristles, it's so soft. Ang soft niya, parang pwede talaga siyang parang suklay sa bahay. Eto na mga kachika, ang bago nating best friend sa araw-araw. I have no other comments. I just love this product and sana lang magtagal siya. Ay, bakit ngayon lang kita nakilala? Gusto nyong mapadali ang buhay nyo sa araw-araw na pag-ayos ng buhok nyo, you have to get this product. It's really nice. With the price na $899, this is super, super good catch. So, thank you everyone for watching. Happy New Year! And don't forget to like and subscribe. Bye!